sukatin natin. Nasa 8 inches ang flower. And then, yung kanyang body, na natin, hihatang ko lang dahil ma malaki yung pinip. Mga so, nasa 21 inches yung body. And then, yung kanyang tinik naman. nas almost one inch. And, alam nyo, mabango siya. Parang amoy sampagita. Similar sa sampagita yung amoy. So, yun lang muna. And then, continue ko later yung ibang details. Okay? Papakita ko sa inyo yung ibang cactus na ganito sa kabil sa harap ng bahay namin. Ito kasi nasa likod ng bahay namin. So, nakikita nyo. Ang laki niya. Ang haba. Sinyo may idea kayo kung gano'n siya kahaba. Oh, ang laki. So, pwede rin itong maging uh, protection sa bahay nyo. Sa mga magnanakaw. Tingnan nyo, naka malapit siya sa aming pintana. So, pag may gustong makit ng bahay, matitinik. Diba? So, protection na rin siya. Okay. Uh, continue ko later. Yung cactus na ito, uh, pagapang siya kung lumaki. Kasi mabigat. Pero, tumataas din siya ng up to 5 feet. And then, makikita nyo dito, pinutol na ito ng husband ko kasi nakaharang na siya pwede kang mapatid at matinik see, tingnan nyo yung nilalakaran namin dito sa sidewalk so ayan, pinutol na yan ng husband ko tapos eto, kailang, etong dito banda, kailangan na rin putulin kasi ang haba na pag madilim, nako baka may matinik dito So, tapos yung pinagputulan, pwede mo ring itanim. Kasi doon kami nagumpisa, tinanim namin yung pinagputulan nung binigay ng friend ko ito. Ngayon, mga estimate ko is nasa 6 years na itong uh, cactus na ito dahil 6 years na kami dito sa bahay. Ito yung isa pang bintana ng bahay. So, ayan. So, wala talagang makakaakyat bahay. Kasi, ayan, dyan. O, oh, matitinig. Ito naman yung nasa harap ng bahay namin. Medyo maliliit pa siya. Nakikita nyo. Madali lang naman tumubo ang cactus. Basta, ano, kalimutan nyo lang. Ibig sabihin, kahit hindi nyo diligan ng 2 weeks, buhay yan. Kasi minsan wala kami, nagta-travel. So, 2 weeks kaming wala. Pagbalik namin, yun. Okay pa rin naman sila. Ganon din mga succulent plants. So, next next video ko, papakita ko naman yung ibang succulent plants ko. Eto nakikita nyo, meron na meron na nag-uumpisa na flower bud dito sa maliit, sa maliit na night blooming cactus ko. So, isa. Dalawa. Dito naman sa isa, meron din. So, yan. So, abangan natin yan na mamulaklak ulit. And then, Meron akong malaki dito. Bali, kasamahan siya ng bunny ear. Cactus. Pero iba, ibang klase ito sa bunny ear. So, ko sa inyo, sa inyo yung aking bunny ear na tinatawag rin na open siya microdesis And then, here naman sa side ng bahay, nagumpisa ito maliit pa maliit ng nung nag start and then ngayon look ang taas na mas mataas pa sa akin ang tawag naman dyan is large peruvian ang bilis rin niyan lumaki siguro dahil hiyang nahiyang sila sa klima dito so pag-aaralan natin kung anong klase at saan galing sila na country. Kasi usually, yung iba, originally daw, ang mga cactus galing sa northern, northern Mexico. And palagi rin siyang makikita sa desert region ng Arizona. Kahit may malamig na places, Like Colorado, meron ding cactus na din sila. Pero kailangan talaga naiingitan. Kung sa Philippines naman kayo mag-alaga ng cactus, doon kasi sa atin masyadong humid. So ang cactus mas gusto nila less humidity. So kung kailangan ipwesto niyo siya sa nasisikatan ng araw at saka sa covered patio okay so that's all for now and thank thank you for watching please like share and subscribe